kaswabe, nandito kami sa Game Over. We're in, katabi siya ng R33. And syempre, while background mo yung mga supercars na yan, you can dine in pa rin. May masarap na pagkain dito. Check this out. Oh! Nandito ako para mag-deliver ng isang good news. Okay? First in our channel na i-feature natin. Ito nga pala ang Ferrari California. First time in our channel mga kaswabe, mag-feature tayo ng isang Italian sports car. This is a 2011 Ferrari California na kulay pula, obviously. Okay? Ito ang pinaka-direct competition ng isang Lamborghini. Well, marami naman silang klase ng brand, pero parang ano yan eh, Mustang versus Camaro. So this one is a Ferrari versus Lamborghini. Marami nagsasabi this one, ayon sa mga karamihan na underrated siya na sakyan because it belongs sa pinaka-cheapest lineup ng Ferrari. Parang yung lumabas yung Boxster sa Porsche. This one naman, sa family ng Ferrari. Pero alam mo, I'll be proud pa rin eh. Even though kahit ganito to, nagdadrive ako ng isang Ferrari, very powerful pa rin. Ilang tao nakapag-drive ng isang Ferrari. Huwag na natin patagalin, let's dive in. Hagurin na natin ang review dito sa 2011 Ferrari California. Front fascia of a California. Unang-una natin bibigyan ng pansin is itong pinaka-emblem niya. As you can see, this one is the prancing horse. Then, yung green, white, and red, yan yung flag ng Italy. Etong prancing horse na to, little background lang, nung World War I, si Enzo Ferrari, meron siyang in-idolize na kasama sa Italian Air Force. Yung ace fighter na yon nag-paint ng black horse, then doon niya nakuha yung idea ng emblem ng Ferrari ngayon, which is very iconic na Italian sports car. Then you can see this one, ito yung front grille natin, together with the chrome badge of Ferrari, the prancing horse. You have this horizontal lines. How many vertical lines? You have 5 vertical, of course, to suck up the cold air. Papunta saan? It's functional because we have almost 453 horsepower. Spoiler niya, it's a flat block extension. May nakalawit dito sa gilid. Then you have this extension para yan sa downforce ng sasakyan. Then you have na mga vents dito sa gilid. As we move along, hagurin natin headlights mo. You see this? Ito yung daytime running lights. You have this projector niya. Ang iconic sa headlights ng Ferrari is yung pinaka-tip dito sa baba pa angat. Diretso natin yan. Pagdating naman dito sa hood mo, you have 4 body lines which is nag-fade siya doon dulo at the same time dito rin. Tapos ito naman, functional air vents wherein magsasak up pa rin siya ng cold air because 0 to 100 nasa 3.6 territory ng supercar. As we go along, mga kaswabe, hagurin na natin yan, diretso na natin. Paghagod natin dito, nandito pa rin ang badge ng Ferrari. You have this SF. Anong meaning niya? Mga kaswabe, re-reveal ko na ang meaning ng SF. Ang meaning niyan is San Fernando, Pampanga. Joke lang. Scuderia Ferrari. Meaning to say, hindi yan Italian na pagkain. Hindi po yan pangalan ng isang Italian. Ang meaning ng Scuderia is stable. Stable and horse. Nakita mo yung connection? Tapos, you have this massive rims. Ang size niya is 245, 35, 20. You have this ventilated rotor disc. At the same time, you have Brembo braking system, special design for Ferrari California. Then, the yellow and black badge. Nakikita mo yan. Okay? Meron tayong side vents. These are all functional. Pakita natin. Sure beat. Ang continuation ng side vents mo, hahagod yan hanggang dito sa body line, hanggang dito sa puwetan. Okay? May kinalaman po yan sa aerodynamics natin. Then, black out ang side mirror mo.
you see this blackout body part. You call this the floating roof design. Roof mo black rin siya because first time ng Ferrari na gumawa ng isang hardtop na convertible. Because yung mga dati, soft top convertible. Nabubulo na naman. Okay? So, diretsuhin natin yan. Ang size nito, ang pilapan niya is 285, 35, then 20. Again, you have ventilated rotor disc and Brembo braking system, specially designed for Ferrari. Then, as we go along dito sa rear niya, Ferrari script, then badge ng Ferrari, then iconic tail lights. Ito yung brake lights niya, which is a second generation. Tinanggal to. You have those quad tips. Ang style niya lang is vertical. Okay? Ayun siya. Vertical. Rear diffuser mo, tuck-in siya sa loob. Hindi siya katulad ng ibang model ng mga cars na nandito yung rear diffuser. Ano pang hinihintay natin? I-check natin kung anong sound ng exhaust tips niya. One last. As you can see, the interior styling is combination of black and red. Pagdating naman dito sa rear seat natin, kaswabe, hindi po tayo kasya dyan. Ang kasya po dyan ay yung alaga natin na si Brownie. And even yung mga small dogs natin, mga grocery, some stuffs, some bags, some takeout, Burger King, and etc. Okay? Ang lakas talaga ng dating sa akin pag red seat belts talaga. At the same time, pag nagkaroon na raw ng collision ng isang Ferrari California, meron siyang use. This one may nag-extract raw na roll bar. Well, pag sumakay tayo, makikita mo, ginagamit rin siya for performance driving talaga because yung bolstering niya, kapit na kapit ka. Kanina medyo sumakit na yung katawan ko kasi mali yung pagkakalabas ko. Naisip ko pala nasa isa akong Ferrari. Kagandahan niya, bakit seat siya, yung leather material niya at the same time, para siyang may mga sinturon na style. Di ba pag magtatakin ka ng sinturon mo, may mga butas, yun yung style niya. Okay, yun yung unique design niya. Yan. Hanggang dito yan mga kaswabe. Even sa sandalan niya. Tapos may kita mo, ito yung embossed na fronting horse. As you can see, red stitching, lahat yan. Dito sa interior niya, meron tayo itong fire extinguisher. Black and red rin at the same time. Tapos you can see this California script. So ang ganda ng material niya, this one is leather. Alam na alam mo talagang Ferrari. And syempre, ipapa-experience ko sa inyo kung paano nga ba ang startup engine ng California pag nasa loob ka. Here we go! Whoa! Supercar sounds! Okay? Yung bintana niya dito pala, itong button na to. Medyo nakaka-loka lang siya. Then, syempre, kailangan natin ng aircon. Okay? Mga kaswabe, very fresh ang steering wheel natin. Leather wrap. Then, emblem ng isang Ferrari, that prancing horse. As you can see, ito yung pinaka-engine start niya. Then, this one, yung pinaka-modes ng driving experience mo. Pag tinignan mo naman yung gauge cluster niya, dalhin ko rito. See this? The RPM and kilometers per hour. As you can see, that's 340 kilometers per hour, pero hindi pa lang natin alam kung anong pinaka-maximum niya. Yan. Red and black stitching all over here sa pinaka-door panel. Wala po ang bukasan ng window dyan. Medyo madilim lang siya. Then ito. Oh, of course, this one is old school. Hindi ito yung modern design ng mga Ferrari ngayon. Parang Game Boy? Aircons armrest. Ito siya. Kasya ang 10 chocolate bars dito sa loob. Mga kaswabe, ang cost ng 2011 Ferrari California natin is nasa 14 million pesos siya. But if you are willing
to get this 11 million lang. Bakit kamo? Because yung boss namin sa Frontrow International, they decided na ibigay ito ng mas mura dahil gagamitin ni Ann Curtis, gagamitin ni Angel Locsin ang proceeds para makatulong sa government, para makabili ng test kits. One is for donation, 11 million. Sir Sam Bersosa is our boss. Nandito siya sa R33, Xavierville. You can comment down below or you can go here exactly para makita mo ang isang 2011 Ferrari California. So mga kaswabe, kung ano pa ang gusto nyong i-review, mamili lang tayo rito, okay? Comment down below kung anong gusto nyong next na sakyan, mapamasal car yan, sports car yan, supercar. Let's try, okay? Hindi ko gustong i-force pa ang sarili ko, pero lahat yan gagawin natin para dito sa ating channel. So pag bago ka pa lang, please like this video. Pag nagkaroon siya ng value sa'yo, comment, share, and subscribe. Of course, always hit the notification bell para lagi mong updated dito sa mga i-cover up natin ng mga sakyan. May aso kong tumatahol, baka nagmamadali na siya. Papangalam na ako sa inyo and I'll see you on my next video mga kaswabe.